Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas palagi at malay sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong kayo po ay may busilak na kalooban. At Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyo lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pakakalog ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at mga panggamot na mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pagkatandaan, pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang, at palagi pong punin yung isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Pakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga dati pong mga subscriber ko po, maraming salamat po sa inyong lahat. Kahit pa unti-unti lamang po nagsusubscribe o nagla-like, share, sana po lubos-lubusin nyo na po. Huwag nyo pong i-escape para malaman po ninyo na marami pong kapangyarihan ng aking mga pinagkakalob sa mga orasyon. Habang tumatagal po ay lalo pong bumibisa kung titiwala lang po kayo sa inyong sarili at tiwala po kayo sa akin. Mahal na mahal kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Hindi po kayo pababayaan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At pagkakalob sa inyo ang mga maraming biyaya. Sa tumutok lamang po kayo dito sa Liwangan ng Pangasinan at gagabayan kayo ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Hindi po ako po dito nagbibiro, tumutok lamang po kayo dito at pakakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Basta tiwala lang po kayo sa sarili po niyo at tiwala po sa mga kaharap ng mga tao at patuloy nyo pong magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, huwag kayong mag-away-away, magtulungan lamang po kayo at huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit at di matutumbasan sino man. Kay Diyos na po ang balang magagabay po sa inyo lahat. At yan ang napaka-importante sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ngayon po ay nandito sa aking harapan na pinakikinggan lahat po yung aking mga sinasabi na pag may nasabi po ako na mali po ay pero kung nang may nasasabi naman po akong ay natatawa po ang Diyos sa akin na aking binabagay ng mga orasyon na aking natutunan po sa aking ninuno. I-share ko po rin po sa inyo para magagamit po niyo sa pang-araw-araw. Ito po yung natutunan ko po sa aking mga ninuno po ito na at ipakakalob ko po rin sa inyo. Hindi nyo po ito malalaman sa iba kundi dito po lamang sa Liwangan ng Pangasinan. Minsan akala nila yung po nagkukopyahan yung mga nagbablog, hindi po. Iba-ibang diskarte po yun. Minsan po nagkakataon po na magkatugma yung kanilang mga po. Kasi ang mga orasyon po, marami po yung mga orasyon na po. Kundi ginagawa ng iba ay dinidiskarte nila po yung pamamagat po at mga diskarte nila po sa pampaandar ng mga orasyon. Kaya ako hindi po ako nagkukon po. Ito po ay galing talaga sa aking ninuno na aking mga binabagay. Marami po ako ipagkakalob sa inyo na matutunan nyo po dito sa Liwangan ng Pangasinan. Kaya tumutok lamang po kayo dito at huwag pang kalimot pong sumuporta at mag-subscribe, mag-like and share. Huwag nyo pong i-skip para marami po kayo malalaman po dito. Maraming salamat po.
Ito po ang aking i-share po. Napaka-importante po yan. Ang i-share ko po ngayon po sa inyo ay kabal sa patalim upang hindi lusutin ng anumang sandata o tablan ng anumang sandata. If sa kaunting alak po tuwing araw ng Biyernes at inumin sa loob ng 7 Biyernes. Kung halimbawa po ay bumili po kayo ng yung mga nagkukunya nakitiwala lang po, bumili po kayo ng gin na maliit po. Yung pinakamalit na gin po, migilitong gin po, ipon nyo sa kaunting ipon nyo sa isang buting alak tuwing araw ng Biyernes at inumin sa loob ng 7 Biyernes po. Ipon nyo isang buting alak, yung malit lamang po, yung tamang-tamang maubos po ninyo ng 7 araw po. Basta i-timing po nyo sa 7 araw po. Kung pala, i-timing po nyo sa 7 Biyernes po. Halimbawa po, bumili po kayo ng isang buting alak. Huwag nyo pong inom-inumin po ng basta i-timing po ninyo na inumin, yung laklakin, basta ikon nyo para makakonpo nyo. At upang magkaroon ng kunat at balat sa balat gamit upang magkaroon ng kunat balat sa balat, sana po kanyo po gamit din ito sa pagkalalaki, banggitin ang salitang ito at maari mong utusan ang iyong anino na makipaglaban sa mga tumutugis sa iyo. Sabihin ang salitang ito kung ibig mong paglakad sa ibabaw ng hangin na hindi lumalapat ang paa sa lupa upang mabilis ang pagkaalis sa iyong kinaroroonan. Kahit may humabol sa iyo ay di ka nila maaabutan. Kahit pumalipas sila ng takbo, di ka maaabutan sa iyo. Ngunit ikaw ay maglalakad lamang po, kusa po silang lumalayo, ay mo hinabol sila ng hangin na di mahuli-huli. Ulitin ko po ito po iipo sa konting alak po sa tuwing araw ng Biyernes at inumin sa loob ng 7 Biyernes po. Halimbawa po, inumpisan nyo po ng bumili po kayo ng isang buting alak para ma-clear po sa buting alak. Usalin nyo po ng 3 bis po, ipon nyo sa alak. Halimbawa po, ipon nyo sa isang buting alak. Hindi nyo po inumin ng po yun araw-araw, kundi isakto nyo po sa 7 Biyernes po bago nyo maubos. Halimbawa, kalahating baso sa Biyernes. Hindi po inumin po ng araw-araw po yun, kada Biyernes lamang po uminom. Ang proseso po dito upang magkaroon ka ng kunat sa balat. Gamit din ito sa pagkalalaki, banggitin ang salitang ito at maaari mong utusan ang iyong anino na magkipaglaban sa mga tumutugis sa iyo. Sabihin ang salitang ito kung ibig mong makapaglakad sa babaw ng hangin na hindi lumalapat ang paa sa lupa upang mabilis kang makaalis sa iyong kinaroroonan. Kahit may humabol sa iyo ay di ka nila maabutan. Kahit pumalipas sila ng takbo, di ka maabutan sa iyo. Hindi ka maabutan. Ngunit ikaw ay lalakad lamang sa tuwing lumalapit sila sa iyo. Ikaw naman ay kusang lumalayo sa animoy, hinabol sila sa hangin na di mahuli-huli.
Sana po naintindihan po niyo aking pininawanag po, at narito po ang orasyon po ng 3 beses po salin po. Ito po iipo sa inyong dibdib po ng 3 beses po. Narito po ang orasyon po. Oktam, okram, okmam. Oktam, okram, okmam. Oktam, okram, okmam. Tapos iipo sa dibdib po. Sana po gamitin po lamang sa tama, wag sa kasamaan. Pag napandar po ninyo ay napaka talagang kung po kayo, swerte nyo po at napakakapandar na po kayo ng orasyon. Kung gusto nyo po talagang paandarin po yun, magpursige po kayo na magpudir po, bakod balabal. Palagi po kayong una po sa lahat po ay maglinis muna sa sarili, tapos isunod po yung pagpaandar po ng orasyon po, tapos isunod po yung orasyon po. Ang paglilinis po ng sarili po ay Anima Christi po. Anima Christi, Sanctissimi Sanctificami, Corpus Christi, Sacratissimum Salvami, Sanguis Christi, Purissimi Christi, Purissima Mundami, Sudor Bortos Christi, Virusimi Pissima Comportami, Ubone Isus Cusdimi, Intravulnera Cusdimi. At isunod nyo po yung po. Basta po, may upload din po ako na para hindi na po kayo mahirapan po na maigsi lang po na Anima Christi para po sa inyo. Para hindi po kayo po malito-lito. Basta gamitin po nyo lamang sa tamang pamamaraan po, at pagkakalupsan nyo ng Diyos ang makapangyarihan. Tapos susunod nyo po yung kuram po na 9 times po. Kuram iyom ginisim inuwam binurim kisaram huim disam aratum maksum okram bikrem. 9 times po, at isunod po yung orasyon po. Mapapandar nyo po ito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po maintindihan nyo po akong ibig sabihin. Ang pag-spiritual po at pag-aral po ng spiritual na kapangyarihan po, magpursige at magkuhan po, kahit marami kang pagdaanan po, huwag niyong pansinin, basta tama lang po ang inyong ginagawa, at focus po lamang po sa ginagawa, at huwag po kayo, iwasan nyo po yung magmura at magalit po. Palagi po ay magpakumbaba sa isa't isa. Sana po nagustuhan po nyo aking YouTube channel na ay upload po, at huwag po kayo makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat.